Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pong uh, kaganapan dyan sa West Philippine Sea, yung latest na pang-bubuli, pang-haharas no, ng Chinese Coast Guard sa ating Rory Mission. No? I think lahat napanood nyo naman na yung video kung paano po Uh, binlak ng Chinese Coast Guard yung ating Philippine Coast Guard no at yung isa po yung ating Rory boat na unay sa May 4 eh, pinagtulungan po ng dalawang gulayat. Biruin nyo, nag-spawn. No? Nanganganak, nanganganak pa pala si gulayat no, no? nakapaga uh, labas pa ng kanyang angkan. Kasi <laughs> alam ko lang gulayat no, iisa lang eh. Yung pala, yung mga junakis niya napunta ng China. <laughs> ang lalaking barko ng China kontra, ano, uh, langgam. Huwag <laughs> yun ang tawaging Goliath, ay, Goliath. Huwag yun ang tawaging David yung, ano, natin kasi wala naman tayong, yung, ano ba yun, sling? <laughs> Di ba, wala tayong gamit eh. Wala man lang water cannon yung ating Philippine Cosigarto. Ba't nyo matatatawag yung David? Hindi tayo David. Wag nyo i yung sarili natin kay David dahil si David matapang pumapalag. Eh tayo, aping-api. <laughs> Sige. Tirahin nyo lang kami ng tirahin. <laughs> Wala kami naman panlaban sa inyo. <laughs> okay lang. Okay lang na masira ito. Masaktang kami. Okay lang. Sige. Okay lang. <laughs> Ganun. Wala eh. Walang ano, walang pambawi man lang na sabi natin mga Apolinario. Ano yan? Uh, Andres Bonifacio tayo. Si Robin, nasaan siya? O oh, wala, nandun. Sa <laughs> La Senado. Bakoy <laughs> ako yako eh. Nasaan si Bato? Wala. San si Roque? Wala. Yung nagsasabing kasalanan pa natin. sigi sige. Kasalanan na namin na sumuporta at tulungan yung mga nandun sa BRP Sierra Madre. Kasalanan namin. Kasalanan namin kasi sobrang mababait kami. Kasalanan namin kasi mga martir kami, mapagmahal kami. Sinasaktan na kami. O oh, ito pa isang pisngi, sampalin mo pa. Sabi kay Glenn Chong. <laughs> di ba? Ganun po eh. No? Yung mga nagsasabing sila ay Andres Bonifacio. Sige, magbabalik na ako sa serbisyo. Eh di gawin nyo na. <laughs> di ba? Ano pa ginagawa nyo dyan? Wala naman kayong kwenta dyan sa Senado. Oh, nag... <laughs> <laughs> diwa O oh, ito po yung latest, no? May report na, to, na po doon sa nangyaring pinsalan. Kita nyo naman, no? Yung video talaga, yung, yung tubig. Parang x-ray, eh. <laughs> Makita mo, lumalagpas doon sa ano. Siguro, kawawa yung mga nan... Wala talaga. Wala, dapat tawagin na yata natin ng Avengers. <laughs> O kaya si Black Panther. <laughs> Di po ba? O bago tayo magpatuloy, tayo po ay magbibigay-pugay. At pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, nagla-like at nag ng ating mga videos. Sa mga nagbibidyo replay, salamat po sa mga nagsishare ng kanilang blessings through super thanks, super stickers, super chat. And ganun din po sa mga tumutulong sa atin sa chat box lalo na kay Elora na siyang tumutulong sa atin na i-promote ang ating channel, mag-like and mag-share during our video premieres, no? Hindi ah, ko na po kayo babanggitin lahat. Alam niyo na kung sino kayo, eh. no? Ang dami niyo na po, eh, no? Okay. So, eto po. Ang sabi ni Anyo, diyan po sa GMA News Online. Tatlong sailors hurt by China Water Cannon. Yung maalala nyo, prior to that, apat na sailors ang nasaktan. Ngayon, plus 3 is si No? Sibin na. Oh, Sa next, baka mas marami pa. O di kaya, malamang, baka mag, ano na, under the na. Yung unay sa May 4 kasi bugbog sarado eh. Three Philippine troops were injured in the latest China Coast Guard water cannon attack on a Filipino vessel near the South China Sea. The Philippine government said Saturday's confrontation caused severe damage to the Unai sa May 4. O biruin nyo, yung Unai sa May 1, imbalida, im, imbalido. Unai sa May 2, imbalido. Unai sa May 3, ganun din. Unai sa May 4, o, na, severe na. O ano na ang next? Pwede ba i-airdrop na lang yan? yung airdrop. hindi yung pang iPhone, ha? Hindi yun. <laughs> airdrop na lang. Yung gawa nyo na ng aeroplano, ibagsak na lang doon. O, oh, yung mga mayroon naman tayong bagong C-130, o, oh, nyo na lang. Kung subay ba ng kanilang jet fighter, eh, bahala na. Kung, pa, kung pabagsak kanila yung ating C-130, eh, di, alam nyo na. Baka yun na yun. <laughs> di ba? China claims almost the entire South China Sea. Ay, hindi daw po. Hindi daw totoo yan. Oy, GMA, hindi totoo yan. Yung sinabi nung kanilang spokesperson na si Wang Wenbin, hindi naman daw nila sinabing kiniklaim nila ang South China Sea. Pero kung titignan nyo itong larawan na ito, o tignan nyo. <laughs> Di ba? O ano? Yung mga inchik, no? E eh, mga sinungaling yan no? Kung baga, kala mo ang bababa ite, eh. Pero mga demonyo, no? Maano kolang ko lang po, mga kababayan, ano? Alam nyo ba pag Ang topic natin ay mga salitang Chekwa, Inchik, China Napaplag ni YT <laughs> Even the chat box Na nabanggit ko po yan kay Elora No? Kinakailangan pang kung, kasi wala tayong moderatorship, 'di ba? Uh, ako lang po ang moderator sa kayong kaibigan kong si Hatori no kami lang dalawa lang moderator diyan sa aking uh, channel pero nung nagbi-video replay ako nakita ko yung chat box, yung mga comment nyo kung merong mga checkwa pangbubuli ganon china inchik help for review ni YouTube <laughs> kailangan pang i-approve ng moderator siguro nakikita nyo yan no pag yung nag-comment hindi o nag-chat hindi moderator at kayo ay moderator, makikita nyo, this chat is held for review. <laughs> Ang dami ko pong nabasa, pag nung sa topic natin yung huling-huli, yung pang nila, pag may nagsulat ng Chekwa in Chick China, held for review. <laughs> Di ba? oh, sabi lang dito, ulitin natin, China claims almost the entire South China Sea, pero sinabi ko sa inyo, hindi daw nila kiniklaim, sabi nung kanilang sinungaling na uh, Foreign Ministry Spokesperson Wan Weng Bin. Oh, pero ulitin ko, yung larawan na yan, oh, di ba? <laughs> Including the Philippines and an international ruling that its assertion has no legal basics. O, oh, paulit-ulit na lang tayo dito eh. Di ba? The extent and nature of their injuries, yung tatlong uh, sailors, were not disclosed. Though the military said the personnel were treated aboard a Philippine Coast Guard escort ship escort ship, wala man lang tayong ano, yung parang hospital ship. <laughs> wala talaga eh. Sabi nga ni Gavan, napabayaan po talaga ng husto, mga sir. <laughs> wala po. Talaga pong hindi po pinagtuunan ng pansin ng DOTR, ang Coast Guard, at ang defense. No? Hindi pinansin ng ating gobyerno yan nung mga previous administration. Alam niyo naman po siro kung sino yan di diba? Quote, this is just an ordinary rotation and resupply or provision operation, but look at how the Chinese are reacting. Ayun ang sabi ni Anyo. Eh, kasi, uh, Sekretary Anyo, ito, paulit-ulit na rin. Sinabihan ni Xi Jinping na ang mga military niya, prepare for military conflict at the sea. Prior to that, sinabi niya sa kanyang mga Navy, mga Coast Guard at militia vessels, intensify nyo ang operation dyan sa, sa ating South China Sea, sabi nila. Prior to that, na sinabi niya yung kanyang prepare for military conflict at the sea, sinabi niya dyan sa San Francisco that we don't want any cold or hot war to anyone. Ayaw daw nila ng gera kahit nasa anong bansa. At lalo na sa Amerika. Okay, pero nagbago ang tono eh. Di ba? Oo. So, ibig sabihin, meron siyang nang pinanghahawakang mas malakas pa sa kalabaw. Oh. Quote. Ha, ito yung sabi naman ng State Department spokesperson Matthew Miller. The Chinese are The Chinese actions are destabilizing to the region and show clear disregard for international law. Eh paulit-ulit naman tayo dyan eh. Mga binabayolit nga nila ang international law. They are not abiding to the 2016 arbitral ruling, ano pang magagawa nyo? At anong magagawa ng Pilipinas? Another diplomatic protest. Another injuries, casualties kung pwede na yan. At baka tuluyan ng yung mga Rory Mission Boat natin. Next time, e baka makita na ni Ariel o ni Ilora habang sila ay nasa ilalim ng tubig. Yun lang yan. Diba? Oh, ano pang ano pang magagawa natin dito? Puro ganun na lang tayo. Oh, indescribable. We are with you. Wala. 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 Mga back yata tayo, mga baklush. <laughs> 'Di ba? Hi. Bakla, ano na? <laughs> ganun na lang tayo. Kaya pinagtatawanan tayo ng mga inchi. Kasi unang-una, alam nila sabi ni Digong, kaya-kaya nila tayong pulbusin. Dahil nga, mas malakas ang military nila. O, sabi pa ni Roque, sa palagay nyo, tutulungan kayo ng Amerika? Sabi nga ni Apo Lakay, While you are talking to your Congress, we are dying there. Ang tanong, gaano kabilis ma-implement ang Mutual Defense Treaty? Kung sakali lang, it is a matter of hours, a matter of days or years. di ba? Kaya yung probibial yung sabi ni Apo Lakay eh, sa kongreso nila eh. Uy, may utang pa kayo sa amin na nung World War II. Sabi niya, talagang sinisingil niya yung Congress eh, Kaya siguro na-visit si Reagan eh. <laughs> Nisingil niya eh. Yung mga Amerikano, Uy, may utang pa kayo. Hindi pa kinakapagbayad sa amin nung World War II ha. Panorin <laughs> niya yun. <laughs> Ewan ko, oh, nandiyan pa sa YouTube. <laughs> Tapos, dinanong siya, ina siya daw na pagdukot doon sa isang pare. Unong nalaman nila, yung pare nagpakasal pala, hindi nakatiis. Naging mangkanot din. <laughs> Tapos, yung uling-uling, -uli, sabi niya sa MDT, while you are still talking inside your Congress Hall, we are dying there. <laughs> Di ba? O, ngayon, i-apply natin yan. Kaya siguro yabang yaban ng China eh sasabihin isip niya eh hindi naman kayo kaagad-agad masosok o United States na 'yan, O, di ba? <laughs> Kumbaga, na full boost muna namin kayo sa kanila 'yung MDT niyo. <laughs> Ayun lakas ng lobby, eh. di ba? Kasi eh wala, wala man lang mag-escort sa atin na 'yung parang uh, navy ship natin o navy ship nila, wala, wala. Hanggang ganto na lang tayo, video-video, documentation, ilalapit sa international body, mananalo tayo. Pero ano gagawin ng China? Hindi namin kinikilala yan. O di wala. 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 di ba? Ayun. Pitong, pitong navy na nasaktan. Ilang barko na ang sira-sira. O sinong gagastos niya? Sinong nagagastusan? Tayo. Kasi hindi na natin makontra yung water cannon nila. O di ba? Bakit hindi nyo rin i-water cannon? Yung humahawak ng water cannon o di kaya, puntiryahin nyo yung kanilang deck, deck ng tubig. O di ba? Para rin, makabawi tayo. Makasira tayo ng mga kagamitan nila. Makapanakit din tayo. Ganun na lang. Tubig sa tubig. O di ba? Para lang tayong nagwa-water ganin. Ganun, ganun, ganun. O, yun, yung, ano yun? Yung parang, sa bagay, summer ngayon. Baka namang gustong-gustong maligo ng mga sundalo natin ng tubig dagat. <laughs> Di ba? Ako natatawa na lang. Ginagawa ko na lang katatawa na kasi nakakapundi na mga kababai Parang yung ilaw ko dito. Yung isa pundi na. Wala na. Sabi niya, give up na ako sa itokis. Wala eh. Puro na lang tayo. Press con. Eh sila. Talagang action. Kaya nga, action speaks louder than words. <laughs> Diplomatic protest. Words yan. Eh kami, action. <laughs> Kaya wag kayo magkukumpara ng David and Goliath. You are uh, is a travesty of justice na gamitin natin ng David. No. Sila pwede, Goliath. Malaki sila eh. May powerful sila eh. Eh tayo. Sabi ko nga sa ni Isling wala tayo. <laughs> ni Bato wala tayo. Ang meron lang Bato, nandun sa Senado. Si Darna nga, nilunok niya na yung bato niya. <laughs> Baka na naipop niya na yun. <laughs> eh pero tayo, ni bato, wala. Baka may panali, pero walang pantama. <laughs> wala talaga eh. Pero inyo, resupply mission, napakaliit na barko. Di ba? Hindi. <laughs> yung mga Chinese militia vessels, naglalakihan. Oh, ano ginagawa niyo? Wala lang tayo hindi makapag-produce ng ganun. <laughs> Ewan ko. Paano? Yung mga previous admin natin, iba iniisip eh. Hindi, punta nyo yan sa education. Kasi, katalinuhan ang kailangan nating ipondo sa ating mga future generations. Anong ang future generations ngayon? Hey! <laughs> Pinagalitan ako ng teacher, mami. Punta ko sa school, punta ko sa school. Murahin mo yung teacher ko, murahin mo. Pinagalitan ako, sinabihan na ako, hindi daw ako maganda. Sinabihan na ako, wala pa akong nararating. Mag-board exam daw muna ako. Ano bang, ano bang kukunin ko, mama? Beautician lang, mag-board exam ka pa <laughs> hindi na mas pag-ano sa mga beauty <laughs> Di ba? <laughs> Bakit? Kailangan mo bang mag-board exam pag ikaw ay sales associate dyan lang sa mga pag-aari ng mga in na mall? <laughs> Di ba? Wala eh. Ganun talaga eh. Di ba? Huwag na ipunta yan dyan sa mga ating military. Wala yan. Masyado lang tayong magiging marahas. Kailangan ng Pilipino mabait. No, mapagtanggap. Palagi tayong magbabaw down. Wala. Wala. Kung sinampal ka, bigay mo pa yung kaliwa. O yun, ganun. ba diba? Parang si Glenn Chong lang. Sasampalin lang tayo. o ba diba, Chong? Inchik na naman ang sasampal sa atin. Kawawa naman tayo, mga kababay. Inchik na lang. May ari ng mga malls, negosyo, mga bilyonaryo, except one. Iba kayo, may lahi rin inchik. 'Di ba? Tignan niyo yung top 10 billionaires natin. Anong mga last name niyang mga 'yan? 'Di ba? <laughs> Wala. Eh nakakasawa na. No? Tapos yung mga LGU mo sa ibang bayan. Sabi ng pangulo, walang mananakaw na lupa pero sila, weh, maniwala ka diyan kay Presidente Marcos. Wala yan. Yun nga mga kababayan, kwento ko lang ha. Nung isang araw, nandiyan ako sa San Diego, nandun ako sa favorite place ko na bilihan ng yung mga pagkain, yung turo-turo sa atin, mga ulam. Yung isang nagsisurf, sabi niya, nakilala niya ako. Di ba nagbablog ka? Oo, <laughs> <laughs> sabi ko. ko yung video mo yung sa San Diego, yung nagaano ko tapos may tinira ka na ano, na politiko? Oo, sabi ko. Yun. Ano ulit yung, yung ano mo? Yun, sabi ko ito. Tapos nagtinginan lahat na sa akin, mga kababay. Tinginan, di ko alam kung mga Duterte o Dilawan yung mga kasama ko. <laughs> Tapos yung nauna sa akin, taga Masinlok, kababayan ko sa Sabi niya, asar na asar din daw doon siya sa governor. No? Ngayon, sabi niya, ano ka ba? Binabanatan mo ba si Bongbong? Hindi ho, pro-admin ako. Ah, Sabi nila, ano yun ni eh? Nagdudroga daw. Ay, huwag ka maniwala daw. Walang ebidensya. <laughs> Sabi ko. <laughs> Tingnan nyo yung kagaguhan ni Digong. Yung kagaguhan ni dito ni Maharlika. Yung kanilang naratiba na paulit-ulit. Ayun. Ang dami yung naniniwala dito. Na si Pangulong Bongbong Marcos, sila-sila ay gano'n nga. Tsumuchongki. nagpupulboron Gawa nung naratiba ni Maharlika at ng mga kasama nilang mga dutae. No? Yun. Yun ang nagagawa ng paulit-ulit. Kaya paulit-ulit ko din sasabihin dito, itong si Prime Minister ni Baal, itong anak niyang Tamil Mil, ay mga ano, sell out sa China. Hanggang ngayon, wala silang statement. Ano ang sabi ni Tamil Mil? Hindi daw siya nakikialam sa national policy o interest ng ano yung sa Pangulo. Wala daw siyang sasabihin doon. Wala siyang pakialam dahil ang Pangulo ang dapat magbigay niya. Anong mentalidad yun? Eh bakit yung mga ibang mga mambabatas nagbibigay ng pahayag dyan? Ikaw na second, uh, you holding the highest, uh, second highest position in the land, wala kang masabi. Eh paano? Sell out eh. di ba? Yan, yan ang inyong future president daw po sa 2028. Sila. Kinakampaign. Kasi bakit? Manchurian candidate ng China eh. O yan, no? Si Tamil Wala siyang Pagdating sa West Philippines, wala. Kasi polisiya daw ng Pangulo yan. Ikaw, anong, anong, ano mo? Anong stand mo? Hindi mo man lang masabing I am supporting President Bongbong Marcos Jr. on his stance on the West Philippines. Oh, So therefore, you are supporting him, maniniwala kami na yung, yung paniniwala din ay ayon sa kanyang ginagawa eh kaso wala ang sabi niya hindi daw siya nakikialam well, hindi alam niyo na ang gagawin niyo wala rin tayong pakialam sa darating na national election sa 2028 o whatever na national election na pupuntahan na position nito pwede sila doon na lang sila sa dabaw pagandahin nila yung dabaw pero sa national position president senators baka congressman ng dabaw pwede ba sila pero yung maging presidente, ah, si Gibo pa. Si Erwin Tulpo, pwede pa. Ha? O kaya si Nong Martin. Doon tayo, doon tayo. Yung mga merong ano sa West Philippine Sea. Ha? Kasi pag nanalo ang mga tauhan ng Duterte, bye-bye. Bye-bye BRP. Baka yan, hilahin na yan diba? Gentleman's agreement. Naaagbalik si gentleman. Ayun. Okay. Huwag na kayong mag-resupply diyan. Lulubog na 'yan. Amin na 'yan. Amin na ang gas at oil niyan. Yehey! Oh, kasi taytay tayo naman tayo kasi ay ano. Eh, all hail wa! Ganun eh. Ito pa. Kunin niyo na lahat ang sa amin. Ganon, Bakit? Biruin nyo may pogo. Mga Chinese worker ang nandyan. May permit ba sila? Mga bilyonaryo, mga Chekwa. Diba? Pinagtatawanan tayo. Sabi natin, eh, nakipag-away kayo dyan sa West Philippines. Eh, And yung dun na yung mga aming mga oh, tauhan. Oh, nandyan na sa bansa ninyo. Ang tagal-tagal na nila dyan. No? Tingnan nyo. May ari ng mga negosyo dyan. Mga incheck, di Diba? O. Oh, nasa gobyerno nyo ilan? Mga in -check oo Oh. Okay? Ito pa. Ano? Sabi dyan ni Anyo, tuloy natin. PH won't be deterred by China threats in West Philippine Sea. O oh, sige, deterred, deterred. Wala rin yan. Patuloy mo lang yan. Patuloy lang tayong masasaktan. Patuloy lang tayong gagaguhin. No? Di ba? Hindi daw sila madideterred. Okay, di wag kayong madeterred. Pero hanggang ganyan na lang. Hanggang ano na lang tayo uh, salita na lang tayo sige ay ako so susuporta ako pa rin kung anong action niyo diyan no babalita natin pero nakakasawa po mga kababayan yung ganyan na lang we will not be deterred pag may nangyari ulit we will not be deterred we are resolute ganon oh we are resolved oh whatever na synonyms ng deterred <laughs> baka may deport depip. <laughs> di ba banas na mga kababayan. Walang ewan ko. Tingnan nyo ah, ang dami nilang mga Chinese vessels diyan. Hindi lang natin ma, ma, ma masabayan yung bilang nila. Masabayan man natin puro bangka, motorboat, wala rin. 'Di ba? Eh sila metal eh, eh tayo kahoy. So, naglalakihan Para bang nagbasketball ka Ang kalaban mo Mga seven puto Eh ikaw Pinakamatangkad mo Five seven Eh di wala Buta ta ka palagi Anong gagawin mo Puro bato sa half court <laughs> But we will not be deterred <laughs> Hanggang makasut kami sa half court <laughs> Anak ng tsopo <sighs> so, Ngayon naglagay pa ng Floating barrier dun sa Ayan dyan Sa asyungin Ayungin wala na Oh, paano na to? Ang pangulong Bongbong Marcos nung Marcos. Ano na? ako na po prostrate po ako mga kababayan kasi wala eh. Parang we're not learning from the previous incidents nung May 5 Oh. Two weeks after, yun na naman. Magbilang na naman tayo ng two weeks, ganyan na naman mangyayari. Ah, ano? Wala. Nanonood lang din naman ng mga international community. Wala. Pa-document, document, yes. Pero, ulitin ko, maski na manata, manalo tayo sa international ruling, wala eh. Kasi, may isang hayop, may isang traidor na ito. Nakipag-gentleman's agreement. Hindi pala marunong tumindig para sa bansa. Iba yung tumitindig sa kanya eh. Di ba? Sabi niya, kung babae lang itong China, niligawan ko na. Yung pala yun. Ganun pala yun. Mas nais niya pang ibigay na lang ang Pilipinas sa China. Kaysa ipaglaban niya. So nasaan dito yung pagiging makabayan ng hindot na ito? Wala. Open arms pa sila dun sa dabaw sa dami ng mga checkwang nandun. Mga sisterhood nila. Welcome na welcome ang China ganun na rin lang naman pala eh. Wala na. No? The frustration is boiling down. Eh. No? Kailangan talaga magkaroon na ng definite, definitive action dito. Hindi lang yung purod. We will not be deterred. No? Water cannon. Di water cannon nyo rin. Suportahan nyo sila ng barko 'di ba? Kung ang China nakakagawa ng Chinese militia vessel na pagkalaki-laki, eh tayo ano, wala. Ang bihira, oh. Pinapakita nyo, sinasabi nyo matapang kayo. Pero wala naman. O oh, ito pa, sabi lang ng mga ambassador, o ambasadors oh, ambassadors react on latest CCG water cannon attack on PH vessel. O, oh, yung United States, sino pa dito? Japanese ambassador. Hindi ko na po babasahin, no? Dami dito. Pero ang tanong, ano naman mag- ano naman matutulong nitong mga 'to? Word of encouragement <laughs> that we have your back. Ganon, o gaano kabilis nga? Ang tanong, gaano kabilis? Gaano kabilis? Just in case na mangyari nga ang hindi inaasahan. 'Di ba? Kasi, ulitin ko, may mga leader tayong sell out sa kanila. Hindi ko alam bakit. Pero siguro sa opinion nyo, alam nyo na kung bakit. Diba? O, oh, eto pa. Ito naman ang magandang balita. Sa GMA News. Teachers volunteer to be deployed to Pag-asa Island. oh, may mga guru gustong mag-volunteer doon. Several teachers from Quezon, Palawan, volunteered to be deployed to the Pagasa Island Integrated School located in the Kaala Kalayaan Island Group where foreign vessels have continued to roam its waters. According to Eunice Grace Cabitac, one of the teachers in the, in the school, they were hopeful that students in the area will be successful in their chosen fields and someday serve as leader. Oh, ayan, marami na po gusto nilang mag-volunteer doon, no? Ay maganda naman 'yan, no? Sana naman yung teacher na nagrant, oh doon. <laughs> doon ka muna. <laughs> At least doon may kalikasan. <laughs> Pwede mong kausapin yung dolphin o kaus kaway-kawayan mo yung mga chekwa doon, yung mga Chinese na naglilibot. Hello. Ni hao. thank you. <laughs> mga ganon, <O>, di ba? <laughs> yung teacher na hindi pinarusahan, oh sige. Papuntahin niyo doon. <laughs> baka gusto mo naman. <laughs> Marami kang mahuling isda doon. Nako, baka maging si Ariel ka na. <laughs> Di ba mga kababayan? O, oh, eto. Naalala niyo yung ano, uh, merong hearing ng Philippine Coast Guard, no? Sa House of Representatives. At natagpuan din na may mga checkwa na naman. <laughs> ng mga auxiliary members sa Coast Guard. Sabi uh, dito sa GMA News Online ulit. Solon urged PCG to dismiss Chinese auxiliary members. Yeah. Amid tensions in the West Philippine Sea, Surigao del Norte representative Robert S. Barbers on Sunday Sunday pa ha? Huh? urged the Philippine Coast Guard to stop recruiting Chinese nationals into its auxiliary force and dismiss those who already serve as auxiliary members. Ang tanong, bakit kayo nagre-recruit? Bakit hindi nyo recruitin ang mga kapwa nyo Pilipino? Bakit gustong gusto nyo? Eh mga traidor yan. <laughs> Dito nga, oh, yung sinasabi ko sa vlog ko, isang US Navy sailor na may ano, Chinese na lahi. Nag-ano? nag, ano, Nag-traidor. -ano, nag binebenta niya yung ano nang ano, barko niya sa mga Chekwa. Di ba? Tapos kayo, nirecruit nyo pa talaga. <laughs> Pinapapasok nyo yung mga gunggong. Ay, ewan ko, mga kababayan. Hindi ko alam kung anong merong utak ang Pinoy. Parang pinaglalaroan lang tayo itong mga toy Ginagago tayo. Kasi may gagong mga leader natin tulad nito. Di ba? Sino pa yung isa? Yung aling maliit. Isa rin yun. Tanong nyo pa yung mga taga-palawan. Kung anong ginawa ng taga sa kanya. O. Oh. ba diba? Isa rin sell out sa mga check sobra Sobrang nilang pinapasok ang mga inchik kasi bakit? Gawa ng mga negosyanting inchik dyan sa ating bansa. Bakit hindi nyo saliksikin yan sa DOJ? Kung yung mga inchik ng dyan, dyan ay mga Filipino citizen? Kung hindi, mga pure-blooded Chinese? no? Na pinapunta ng Czechwa dyan, meron ba silang mga work permit? May alien card ba sila? Di ba? Baka napakiusapan na lang ni politiko. Huwag na. Sige na, okay na. Kasi bakit? Ika-partner eh. Di ba? Ganyan po tayo ginagago. Ganyan po ula ang mga nasa gobyernong iba. No? Kaya dapat yan talaga. Malinis yan ng Pangulong Bongbong. Biro mo, pinapasok, nire-recruit Chinese nationals. Magandang mayroong mga volunteers diyan sa PCG. Pero it doesn't make sense na nagre-recruit tayo na hindi natin kalahi para dito sa operation. Kaya ng Philippine Coast Guard, eh, hindi naman sinasabing Philippine and Chinese Coast Guard yan. Correct. Eh, ano ang sabi ni Digong noon? Pwede bang ang Chinese Coast Guard na lang ang magpatrol sa aming waters? Nakita ah, nyo ang kababuyan ni Digong? Di ba? Nakita nyo? Talagang ano siya? I sinan ibinigay niya ang Pilipinas sa China. Tapos pinabubulaanan nung mga kasamahan niya na wala daw ganong usapan. Gago pala kayo. Baka siya rin, baka siya rin ang nagsabi. Baka lang ha. Baka siya ang nagsabi na tatanggalin ng BRP Sierra Madre. Tatanong ko lang. Pero pinabubulaanan nila. Siyempre, pababulaanan nyo dahil pag, pag inamin ninyo, yari kayo sa taong bayan. Wala na. Kahit dapat pa rin kayong imbestigahan sa Senado, baka ma mapasok na kayo sa oblo. 'Di ba? Nakakaya Ang daming Pilipino na walang trabaho. Bakit hindi silang rekrutin? Ipasok diyan, i maigi. Mabigyan ng trabaho. Bakit pa ang mga checkwa Mas kina-volunteer 'yan. 'Di ba? Bakit? Nakakaawa talaga tayong mga kababayan. Sobra po. Eto pa, dinidepensa pa nitong si Balillo. PCG spokesperson Red Admiral Arman Balilo, however, said that there was no strong basis on which to conclude that this Chinese national recruited into the war is spies. Weh! Huwag mo na kaming bulahin pa. Ha? Ikaw, Balilo, huwag mo kaming bulahin. Hindi ako maniwala dyan. So sinasabi niyong hindi sila is spies nasaan ang loyalty ng mga yan. Eh di nandun sa motherland nila. Gago ba sila? Kasi kung di sila tutupad dun sa sinasabi ng leader nila, eh baka sila rin ang madisappear on the face of the earth. Sobra. Hindi ako maniwala dyan. Ang mga yan. O, oh, anong sabi ni Barbers? Ako'y nananawagan sa officers ng ating PCG na medyo makonsesya tayo ng konti at itigil na muna ang paggamit o pag-recruit nitong mga Chinese nationals. Number two, habang patuloy ang investigasyon dito, dapat i-terminate mo ang mga yan. Huwag mo nang paalisin dahil papatawag natin yan sa kongreso pag nag na tayo ng hearing. Correct. Agree po ako. Agree ako dyan. Patawag niya yan. Sino? Sino? Ito pa po. Ito ang matindi na sinabi ni Ace Barbers. No? Itong si Ace Barbers, believe ako dito eh. Tulungan natin sila, mga kababayan. Tanggalin na natin yan. Nakakasawa na tong mga inchik na to. Mga balahura yan dyan. No? Nuulit ko, tignan nyo. Ayaw, sabi nila, gaganda ang Pilipinas. Nung pumasok na si Kurikong. Ano nayari? Puro mga inchik ang yumaman? Bilyonaryo inchik? Napaganda ba nilang Pilipinas? Ano lang pinaganda nila? Yung kanilang Chinatown? Yung mga malls nilang naglalakihan. Yung mga negosyo nilang mga palpak naman. Di ba? kung para sa bayan sila, bakit di sila tumulong para mapababa ang presyo ng enerhiya, ang presyo ng uh, tubig? Di ba? Yan mga basic needs natin eh. Pero yun yung electricity nyo, laki-laki sa, sa amin nga sa Gapo, para kami nag-grocery sa dami ng land item. Oh. Eh yung tubig, minsan wala. Hindi magandang serbisyo. Paano? sa private eh. Binenta ng gobyerno sa mga ano. Di ba? Tama ba yun? Na ang gobyerno walang pag-aaring public ano ng dapat uh, serbisyo sa taong bayan? 100% ibinenta, wala man lang kontrol, kaya wala, wala, wala silang kontrol kung magtaas ng presyo ng bayarin? Paano? Mga pangsariling interes ang gagaling sa kampanya pero pagdating nakaupunan, di na wala na. O parang tingnan nyo si Robin. Ano lang ang kanyang kinakampanya? Yung kanyang reforma sa gobyerno na papaitan ng governmental system, hanggang ngayon wala. Kasi alam nila ang reality, politics is politics. Hindi yung parang pelikula lang na pag nagkamali ka sa acting mo, cut, do it again. Hindi. Nakakaasara, no? Kita nyo? hindi mo tanggap eh. Kikipaglaban ka sa West Philippine sea kasi may mga Chekwa doon. Pero hindi natin alam, pinagtatawanan tayo kasi ang daming Chekwa pala doon na sa atin. Na ang yayaman. Na tayong mga Pilipino, mga legit Pilipino, tayo yung aping-api. Tayo ang mahihira. Bakit di lahat pabalikin yan? Investigahan lahat yan kung saan nang gagaling ang pondo ng mga yan. Diba? Kasi balita ako po may nag lang sa akin pero ito matagal na daw 'yon. Na yung isa daw na diyan na talagang alam niyo na negosyante, mayaman na mayaman, may yan. Na yung kanilang pondo ay galing sa China. Dapat imbestigahan niyo 'yan. Lahat 'yan, i-lifestyle check sila. Baala na mo man mangyari diyan. I-lifestyle check sila, no? Mga negosyante diyan. Mga bilyonaryo diyan. Ay, nako. Kung tutusin lang, may mas powerful ang gobyerno. Hindi dapat kayo kontrolin ng mga oligarko. No? Kakaasal. Kakakasawa talaga, mga kababayan. Gita mo. Ti, li, ting. Ano pa ba mga last time? Chang. Chong. Chonggo. Di ba? go. Yung si Go. Yan, no? Mga inchik. Uy, tsung-tsung, ting-ting, nang-nang, bang-bang. -na. Meron ba tayo niyan? nung panahon nila Andres Bonifacio, meron bang mga ganong last name na? <laughs> Siguro habang sila Andres Bonifacio ay nakikipaglaban sa Kastila, yung mga nangdiyang mga nangangalakal na insik, wag tayong makialam dyan. Nigotso lang tayo, ah, nigotso. Gawa tayo ng porsyong cookie. Sabi, laban-laban lang. Laban-laban lang. Parang kami naman dito pira-pira. Ganun. yung mga kwento nilang kunwari, gani sila sa merap. Weh, iwala kayo dyan. Kwento lang yun. Yun ako naniniwala sa mga yan. <laughs> okay, ito sa Manila Bulletin. Taksil sa bayan! Barbers can wait to find out who recruited Chinese nationals to Philippine Coast Guard. Correct! Sino? Lalabas <laughs> Lala ito. Sa baka sasabihin na naman yan pag malaking tao. Ah, pwede ba? Ang ah, mag-hearing pa kayo ng mag-hearing? Huwag niyo munang ilabas ang contempt. Huwag niyo munang ilabas ang warrant of arrest. Pwede ba pag nasa korte na ang kaso, huwag niyo na silang patawag pa? O, oh, di ba? Remember that? Who's that freaking idiot? No? O, oh, eto. Surigao del Norte, Ace Barber, si Ace Barber naman, did not mean words about what he thought of the Filipino who allegedly facilitate the entry of the last, of the least pala, hindi last, at of a least 36 Chinese nationals into P Coast Guard. Nung panahon ng Hapon sa Pilipinas, meron tayong mga makapili. Ngayon, meron na rin umano tayong mga makabagong makapili na nagsisilbi sa interes ng China sa ating bansa. Wow, talagang lantara na. No, mga kababayan, bulgara na. Wala na tong yung filter-filter. Kung merong makapili nung panahon ng Hapon, ano ngayon? Maka-China. <laughs> di ba? Yun lang yan. Wala na. Wala na flowery-flowery words. No, kung kayo gusto nyo nang pili, ako, ayaw ko ng <laughs> Maka China. Makachina. Sino? Baka meron nang lalabas dyan. Kasalanan ng mga Pinoy. <laughs> Oy, Ace Barber. Dapat tawagin mo yon yung nagsabi na ang mga Pinoy pa ang nagpro-provoke ng mga insidente dyan sa West Philippines. Dapat tawagin nyo yan, maglabas siya ng pruweba. E eh, wala di eh. ba diba? Sino ba ang committee ng sa PCG dyan sa inyo? Wala. Ina-accuse na tayong mga Pilipino na tayo daw ang may kasalanan kaya tayo winawater kanon kaya tayo hinaharas binubuli ng mga Tsekwa. kasi hindi nyo alam i-honor yung gentleman's agreement ni Digong at ni Xi Jinping ayun pala yun pasalud pala <laughs> tang inang Duterte to ay pasensya naman pa nakapagmura na tayo no pasensya po di ba biruin mo walang kasulatan wala man lang pirmahan, they affix their signatures there, kundi buka lang ng bibig. Gentleman's agreement. Tapos gusto nyo i-honor namin? Gago ka pala, okay Dapat ikaw ang pumunta kay, kay Chong. O di ba si Chong kakampi mo? Chong! Inchik na naman. Di ba? Panahon na para investigahan at kilalanin ng amonoy mga walang konsensya at taksil sa bayan ng mga ito. Tama. ba Mga hayop. O, ngayon, sino ang makapili dyan? Sino ang makapili? O, baka naman, ito, member. <laughs> to Dami mo ng member, Prime Minister, ah. ha? Okay. The Chinese nationals are with the PCGA for more at least three years. Hmm. Alam nyo na kung sino ang presidente dyan. Did the PCG conduct due diligence on these nationals? Obviously, there's none. Correct. Kasi nga bakit? Eh, politiko. Okay na yan. Sweeping under the rug. Sige, papasokin nyo. Otherwise, mananagod kayo sa akin. O, diba? Baka hindi kayo matanggal sa trabaho. Baka may ibang paka sa lupa. Mm. As Admiral Gaban had admitted, Psalm 36 were asked because they failed to secure national security clearance. Tanga, tanga. Pinapasok muna bago bigyan ng national security clearance. Sino yan? Sino yan? Ha? Huh? Sabi pa nila... We we also do not know if those Chinese nationals are officials from the Chinese People's Army, businessmen or tourists, or to justify their longer stay here in the country. Correct? Eh kasi nga walang betting. Basta pinapasok na lang. Eh bakit? Eh may politiko eh behind that. Baka, na, baka nakakuha ng maraming pera sa mga Chinese businessman ng mga tuta ng China. di ba? Grabe oh. Sa mahigit na tatlong taon na sila ay nakapaloob sa PCG, malamang ay may mga kasama itong espiyang Chinese military at inalam na nila lahat ang mga estrategiya, missions and objectives, communications, gadgets at duties and functions ng lahat ng opisyal ng PCG. Correct? Kung iisipin, Grabe ang nagawang kawalanghiyaan sa PCG at dapat panagutin sa batas kung bakit nila pinayagan ito. Correct. Hin Kasi, ano alam na alam ng China eh. Di ba? Kaya nakapaghanda sila eh. Kaya tingnan nyo, daig ng maagap ang masipag. Sabi nila, matalino mga Pinoy, pero mga, ano, hindi maagap eh. Di ba? Pinabayaan. Pinabayaan. Wala talaga, wala. Dahil sila, banas na basa sila dun sa mga accomplishment ni Apolakay na nakakapag-develop na tayo ng sarili nating mga armaments, wala, tinanggal nila. Binasura nila ang budget. No? Ginago nila ang ating defense ipunta daw sa DepEd. O, oh, nangyari sa DepEd ngayon. Sige nga, ilang bilyong piso ang nalulustay? 'Di ba? 8 billion pesos napunta sa non-poor students. 300 million goes beneficiary ng GASPE. 12,695 students goes. O ngayon, yung 19,000 ghost students din o beneficiaries ng e-GASPE extended how many billions of pesos are lost. Tapos ayaw pa magpa-audit ng PEAC. Ayaw! Sabi ng COA, binlag natin yan. Bakit ayaw nilang magpa-audit? Ayaw nilang mag-submit ng statement. di ba? Ang chairman dyan sa PEAC na yan ay si Tamil Mil. Tapos kayo ang number one budget? FU. Useless n be di Diba? Sayang ang pera ng taong bayan. Utang ng utang ang bansa. Kaya pala hindi tayo makabaon. Hindi tayo maka sa kautangan. Dahil bakit? Ininable eh. Ang taong bayan naman, wala na. Magpipipol power lang kami. Kung gusto namin pabagsakin yung ano na, ayaw namin sa leader na yan. Bakit hindi nyo gawa ng aksyon yung mga tiwali dyan? Sa ibang bansa, mga kababayan, ay, napanood ko minsan, Talagang nabisit na sila. Inabangan nila yung lawmaker. <laughs> Binuhat, tinapon sa dumpster. Oh, ano ibig sabihin di ba? Diba? Ay. lang sila. Majority tayo. Nakakasaway. Tingnan nyo yan, no? Pinapasok. Mga inchik. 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 Ano bang meron sa inchi? Ano, chinchunchu? May chinchunchu pa ba? Di ba? Ina. Ewan ko, mga kababayan. O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.